a jolt and then you'll die. Good morning mga ka-road trip. Biyahe na naman tayo. Bibisitahin natin ngayon ang bayan ng San Manuel dito sa Pangasinan. Tara, samahan niyo ako. So ayan, andito na tayo sa bayan ng San Manuel dito sa Pangasinan. Halika, tingnan natin yung bayan nila. Ayan, no? Ayan, Municipal of San Manuel. So ayan, San Manuel. O di ba? Maganda dito. May big time. Meron pa sila Christmas tree. So ayan. O di ba? Taas ng Christmas tree nila. Giant Christmas tree. Ayan si Santa Claus. So Christmas, malapit na kasi Christmas. So ayan. Oh, di ba? Oh. See? Ayan. Ito ang bayan ng Municipal San Manuel, Pangasinan. Oh, ayan, nakalagay doon. So, tara, maghanap tayo ng medyo, ayan, may lion pa sila dito. Oh, ayan, yung lion nila. Lion. Tingnan natin. Diba? Bayan ng San Manuel, Pangasinan. O, diba? Maganda dito. Oh, ayan. Yung mga Christmas, ano sila. O, diba? Maganda rin dito. Meron silang see? Paggabi daw, mas maganda dito paggabi daw. So, ayan. Diba? Ganda. Diba? May playground sila doon. So ayan, San Manuel Town Park. O, diba? Tara, pasukin natin sa loob. O, ayan. Ayan si Rizal. O, si Rizal. Lahat ng bayan dito may Rizal. May monumento ni Rizal. Meron tayo kasama dito si, ayan o. O, diba? Ganda. O, siya si Willa. Oh, Willa. Hello, Willa. Hello po. So, ayan. Interview natin konti si Willa. Ayan. Di ba mama mo taga rito? Opo. Ano, taga rito si... Mama niya kasi OFW. Taga rito siya sa San Manuel. Taga San Juan po siya. Oh, San Juan, San Manuel. So, tanungin natin konti. Willa,
Gaano katotoo na naging classmate mo si Liza Soberano? Ay, 100%. Oo. Ayan, Liza 101. Soberano, classmate niya si Liza sa Nung first year sa Antorium po. ayun, sa ano sila, sa Asingan sila nag-aaral. So naging kaklase niya si Liza Soberano. So ayan. Confirm na si Liza ay galing ng Asingan, dito rin sa Pangasinan. So ayan. O di ba ganda ni Wila? Oh. Batiin mo mama mo. Ay nga po pala sa mama ko sa Macau. Kung nanonood ko. Macau ba siya? Akala ko yung Hong Kong siya. Macau, tito. Ay, Macau. So, ayan, si Wila. Siya ay pamangkin ng aking darling. Yan. Hello. So, ayan. Hello na rin kay ano? Sa aking hipag ba? Mama mo? Even tito. O, hipag yata. O, sige, hipag siguro. Hello, Christy. Hello. Diyan sa Macau? Ah, Macau ba? Guam. Macau. Macau. Ayan, sa Macau. Hello. Sige. Hanggang sa muli. So ayan, mga ka-road trip, nakita nyo na. Oh. Diba? Maganda dito. Pasyal kayo rito. Ang San Roque, ay San Manuel. Dito sa Pangasinan. So, diba? Ang ganda yung pagka-landscape nila. So ayan. Hindi makikita. Okay. Post na. Ayan. Oh, diba? Ang ganda rito. Oh. So, ganyan lang. Pag namasyal-pasyal kayo, makikita nyo, marami kayong makikita mga area na ganyan, maganda. So, bagong landscape lang yata ito. Diba? Ginawa nila para dito lang sa area. So, dito, mayroon din tayo nakikita parang fountain. Ayan, fountain. Kaso walang tubig. Siyempre, ay may tubig. So, ayan, no. Oh, diba? Maganda dito, maganda. May fountain sila. Siguro sa gabi ito, gumagalaw-galaw yung tubig na to. Ayan, nasa taas. Oh, di ba? Maganda rito. Pasyal kayo. Kung mayroon kayong oras, pasyal-pasyal din kayo dito sa bayan ng San Manuel. So, ayan. Oh. Diba? Maganda. Oh, bagong landscape. Mga halaman nila dito, pagana. O, diba? O, saan ka pa? Dito na tayo maghanap-hanap ng area kung saan may maganda. O, yung mga halaman nila dito. Ito yung pinaka-park nila eh. So, diba? Diba maganda dito? O, ayan. O. Ayan. Bagong landscape. So, papakita natin. So, alam nyo mga road trip, dito sa San Manuel, meron ditong dam, yung San Roque Dam. Kilala dito ang San Roque Dam, dito sa bayan ng Pangasinan, kung inyong naalala. So, bisitahin nyo natin yung dam na yun. Siguro mga 30 minutes bago natin marating yung dam na yun. Hindi ko pa napupuntahan yan, pero try natin puntahan ngayon. Tara! Tara, bisitahin natin ang isa sa malaking dam dito sa Asia, ang San Roque Dam. Tara, samahan nyo ko. Dito lang, malapit lang, mga 30 minutes siguro mula dito sa bayan nila. Medyo tatakbo pa tayo ng konti. Tara, samahan nyo ko. So ayan mga ka-road trip, hindi tayo pinapasok. Bawal pumasok ngayon kasi pandemic nga naman. Intindihan natin yan.
So ayan, hanggang dito lang tayo sa may gate nila. Oh. Ito yung pinaka area nila. Hindi natin mapasok doon sa pinaka bukana ng dam. So temporary dito muna lang tayo. Sa susunod siguro pag pinayagan tayo saka tayo pumasok doon. So ayan, oh, may guard doon. Hindi tayo pinapasok eh. So ayan. Hindi natin matutok doon sa loob-loob. So ayan mga ka-road trip, hindi tayo pinayagang lumapit dun sa pinakabungad ng dam. So sa ngayon, dito muna tayo. Ayan. So ayun, yung dam na sinasabi. Itong dam kasi na to, controversial ito nung panahon ng bagyong Pepeng, nung ano bang taon yun? Mga 2009 siguro. Oo, ganun, mga ganung taon. Yan yung controversial na dam, ang San Roque Dam. So hindi tayo pinayagang pumasok, dito muna lang tayo sa labas. So tingnan nyo kung makikita nyo mabuti. Ayan. So i-zoom natin, tingnan ko kung makikita natin kahit konti lang, makikita natin buong dam. So ayan, hindi natin makita kung nagpapakawala sila ng tubig o kuwan. Di naman tayo pinapasok dun sa gate nila, so try natin dito muna tayo sa labas. Alam naman natin, syempre ganito talagang panahon ngayon. So sa ngayon, ito lang muna maipapakita ko sa San Roque Dam. Siguro may araw din na maipapakita ko sa inyo lahat ng naandyan sa loob. So try nyo na lang. So ayan, yan yung dam, ang San Roque Dam. So ayan, tingnan natin malapitan kung makikita natin. So ayan yung dam. So ayan. So hindi natin makita ng mabuti. Di ba? Masyadong malayo. So ganyan na muna. May papakita ko. So ayan yung dam. Yung controversial na dam ng panahon ng bagyong Pepeng, ang San Roque Dam. Kung inyong maalala, nung bagyong Pepeng, binaha ito. Binaha itong area ng Pangasinan. Karamihan ng area ng Pangasinan, yung mga low area. Binaha yan. Kasama na rito yung Rosales, Pangasinan. Kung inyong naalala, binaha ang Rosales, kasama yung SM, kung naalala nyo, SM Rosales, binaha yan. So ayan o, nakikita nyo, yan yung dam. Napapaikutan siya ng bundok ng Sierra Madre, ayan o. So kaya mapuno yung bundok na yan o, puro puno. Kung inyong makikita, mapuno siya. O, di ba? Oh, so hindi natin lang makita kung nagpapakawala. Parang wala naman tubig, di ba? Wala naman tayo nakikitang tubig na nagpapakawala sila. So ayan. Sa ngayon, yan lang muna may papakita natin yung area na yan. Hanggang dito tayo, medyo malayo tayo. Kung maganda sana kung malapit tayo dun mismo sa dam na yan. O, di ba? Pero okay lang, nandito pwede naman dito eh. Okay na to. So siguro kung mga panahon tayo o kaya pinayagan na tayo pumasok sa loob. So try natin pumasok sa loob, di ba? Ganda naman dito eh, oh. Kung inyo makikita, may mga bata din doon. Ayun, oh, naglalaro. May mga bahay din, konkreto din. Oh, so, ayan. Nandun yung mga opisina nila. Napuntahan natin kanina yung office ng San Roque. Napukor. Ito dito kasi ang Napukor o National Power Corporation. Kumukuha sila din ng power dito sa area ng San Roque Dam. So, ayan. So, di ba? So, ngayon yun lang muna ipapakita natin. Maganda naman dito, maliwalas. Oh, ayan. Oh, so ayan yung dam. Oh, 'di ba? So, sige. So ayan, pauwi na tayo. So nakalagay ito, thank you. Come again. Oh, 'di ba? Nakalagay doon. Thank you. Tapos doon sa kabila, ang nakalagay ay eto, basahin natin. Come again. Oh, ayan, San Manuel, Pangasinan. So ayan mga ka-road trip, sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon. Gusto ko lang batiin si Maya Bena Ramo ng Pulumulok, South Cotabato. O di ba, ang layo. Sa lahat ng gustong mag-comment lang kayo. Mag-subscribe na rin kayo kung gusto nyo. Click nyo lang yung notification bell natin sa taas para ma-notify namin kayo. So ayan, hanggang sa muli. Paalam!